na po, ipina-update po, sinabi ko na po. Okay. Bakit mo ba? Oh, dito ka pala. May ano ka dyan? Pero kapag ano dyan, kapag extra ano pa, kahit pang tutok lang naman dito. Yan, che! Totoo yan, che! Bubong yan, che! Yung mga bubong ng bahay, che! Door! Totoo yan, che! Oh, butas nga yun, che! Che! Pang-epic, che! Kanina pa kami dito, mga ng alauna. Nandito sila sa bubong na. Yeah. Dito sila nagkipaton. Kasi marami, ay, na-stuck. Na-stuck sa ano. Yan. Wala pa rin rescue. Share naman po ng live. Oo, che. Kanina nga habang nag-ano ako nag-pray ako. Kasi yun na lang talaga magagawa kasi akala ko talaga katapusan. Pero hindi pa pala. If ever. Hoy, nag-aaway kami pag dyan mga. Sa Rodriguez Rizal po. Ayan sis. Mga bubong. Yung mga ano, first, second, ay yung iba nasa bubong sila. Pantay na pantay. Ayun yung ilog nasa likuran. Pati pala balite. Pati balite. Lubog na, pati balite. Pasok mo nga dito ini. Mag-away. Dili. Sa loob. Ha? Gawa ka bilig. Pero nga ngers, durog ang mga anes, nadurog ang mga gamit, mga ngers, parang najunugan, ganon. Malalapit na sunog. Kanya-kanya ng ano. Uy, ano nga, tapos meron mga pananay. Ha? Gagawin mo nga dyan yung ano ilaw.
Wala na. Wala na, nakalubog na ngayon. Yung ano eh. Repair natin mamaya. Ay, ang daming tangkay oh. Ano yan? Lagyan mo ito kaya tarakal yan. Doon ka ba sa dulo ka? Hindi na umuulan, che. Kaya lang nahangin pa. Pero bumababa naman na siya. Nag-ano na yung ano. Pero hindi namin alam sa mga bawat bahay kung may mga na-stranded sa loob. Sa mga ganun sa loob. Isda. Sine, bawal dyan. Sine, sabi na di ka makalis dyan ah. Israel. Ken. Ken. Che, tali mo nga, che. Che, tali mo man lang. Ganyan-ganyan. Ikaw muna rito. Parang feeling ko, che, meron. Kasi kanina may narinig kami nagsisigawan sa ilalim ng mga bubong eh. Bigyan mo rito. Siyempre hindi naman lahat kayang anuhan. Kasi kailangan namin umalis din. Kasi Maliligo. yung iba, siyempre tutulungan mo. Pero yung mga hindi ba nakakalakad, parang feeling ko may mga naiwan sa loob ng bahay. Tara. Ken, ano? Nen, magpa tayo. Kaya, ganun din yun eh. Bakit sa lamigan lang? Bahay natin dun, bahay natin na. Ayan, yung ibang bubong po, tinangay na po. Ayun no? Sa gitna no? Sa gitna ng daan. Pero di ba kanina doon may sumisigaw doon na babae? Ano sa may bantang nandoon? Tulungan niyo ba yun? Parang hindi. May sumisigaw eh. Kanina doon sigaw ng sigaw. Sigaw siya ng sigaw. May naririnig ako kanina doon babae. Ayan. Share po. Eh, naglalay ba? Parang kaya na lang. Anong nangyari? Patay na patay yung ilog oh. Parang may namatay. Meron. Parang yung naririnig ako umiiyak. Kasi talaga mapupuksan yung bubong. Jai, tari mo pa nga. Tari mo eh. So ayun, wala akong mga damit. Baka may mga damit naman kayo dyan. Wala po akong damit. Kasi talagang nalubog siya. Yung mga nag-PPM, mamaya na lang kasi bibidyo ko muna siya. Ay, yung mga rescuer, walang tulungan na lumabas. Ayun, nun pa lang. Ano ba yun? Ay, hindi. Putas-putas na nga yung damit. Nakakatabo po. Ayok ka. Talaga swimsuit. Masikit che. Kasi tingin ko naputikan yung mga swimsuit dun eh. Mga shumet, ganon. Diyan tayo yung mga original. Ano mo naman tayo? Baha po yan. Ayan po, hanggang bubong po siya.
kasi kanina, ang bilis talagang ano, kahit nire-rescue na, hindi talaga kaya lahat kasi sobrang dami ng bahay. Hindi na-rescue lahat. Kaya yung mga naiwan, pinakuna yung mga matanda, yung mga medyo kaya naman nila nag-stay. Kasi hindi naman talaga sayang isabay lahat sa sasakyan kasi nga siguro mag-asa yung tubig. Tsaka nag-start siya mga bandang alam na pa. Parang mga bandang so mga siguro 1 o'clock pa kami sa buong. Ibang walang second floor. Okay, ano na lang. Tingnan siya. So, kaya ano yung pipinche? Oo, kasi siya dito tumama talaga sa Rodriguez yung ano, yung dito talaga din mismo dumaan, kaya ganito siguro. Kasi kahit hindi mga ano, mga bahaing place na ano rin na baha. Yun. Paano ko ba ito i-clean? Hindi ko mapin. Hindi ko na siya mapinin. Pag-share nyo na lang ano, lagay nyo na lang Rodriguez Rizal. Yung mga nag-share if ever. Yung isa kong aso. Alam yung mga bages. Binaba na yung baby. Yan, bumababa na yung iba. Pero, syempre, hindi ko muna sa yes. Para makita talaga yung anes. Yung naka-view. Shoota ka! Bakla mo hanggang bubong malamang malalim yung hayop. Pwede na ako marunong lumangoy. Marunong ako lumangoy, why not? Tsaka bakla lakas ang agos niyan, Diyos ko po. Away. Yun sila. So, ayun. Wala talagang tinira. Ayan, nakita niyo po yung mga basura, yung mga kahoy-kahoy dyan. Nag-stuck na siya dyan dahil galing siya sa ilog. Malamang che kasi kung mapaw dito sa Rodriguez, malamang mapaw rin sa Marikina.
baka may mga syometra kayo dyan. Che, may syometra mo dyan, che, kasya na sa akin yan. Dahil na-stress ako. Char. Dahil for sure, lubog yan sa tubig. Pa. Ah, sige pa. May mga sugat-sugat pa yan. Ayan, umuulan pa rin po. Huwag na sana tumaas yung tubig. Tama na yan. Naantay pa nga namin yung rescue eh, wala pa rin kasi ang daming nire-rescue dun sa unahan. Pero pinababa muna sa second floor mga baby. Kahit doon pa sa dulo maraming tao pa oh. Doon pa rin po yung mga tao. Ay nasa dulo, marami pa rin po yung mga tao doon yung nandun na sa bubong. Ayan. Nandiyan kami nakatago kanina.
nakakatakot pa rin. Sa lalo na sa hindi marunong naman. Malaglag ka man dyan po may area mamaya. Hiwa-hiwa. Tsaka pili ko mayroon po mga na-stack sa loob ng bahay na hindi nakalabas. Kasi kanina po na rin namin kakalat. Pero syempre, kailangan din pong kami lumikat kasi kami makalis. Malamangan din lang dito kami sa baba. Mahirap po dyan. Yan na po yung rescue. Kaya nahihirapan din po kasi sila. Yan, paano ito tayo baba? Tubig kasi yan. Maraming pala po yun. Pero dapat tayo sa mga bata, no? Siyempre, ano na rin tayo. Kasama na ako doon mamaya. Huwag naman sana ako tuloy pa rin po yung malakas pa rin po yung hangin, malakas pa rin po yung ulan. Kaya sana po ma-rescue na po lahat. Iwanan pa rin po. Hindi makapasok yung rescuer kasi sobrang lakas ng agos. Ayan yung mga basura po na sinukat po dyan sa pinaka-gitna ng daanan. So kaya hindi po makakapasok. Dapat ganyan po yan, malinis po yan eh. Kaya ayaw ko ba't nakaganyan siya. Pumasok lahat ng mga basura sa taas, pumunta dyan. Basura, mga kawayan, mga naputol na puno. Kaya ngayon, hindi makapasok yung rescuer. Doon sila dadaan sa malakas ng alon. Ay, agos. Ganun pa rin po, lumalalim yung tubig. Pero may mga sasakyan natin eh. Oh. Sobrang lalim po ng tubig. Ay, sila Tita Jolie pala Hindi pala yun! yun eh. Nasa ibabaw! Ayan, yung mga sasakyan namin nandun po sa taas. Kaya lang, medyo palubog na rin po yun. Kailangan po talaga namin ng tulong.